Tignan mo si Jan natumba oh. Di makatayo. Kuya Gamer, tulong. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Nagugutom ka? Kuya Gamer, tulong nga. Hindi ako makakayo. Nagugutom ka ba? Hindi, malaki kasi itlog yan. Malaki yung itlog mo. Hindi. Ano ba? Diba? Jan, hindi makatayo. Nagugutom siguro to. Ano di makatayo? Ano nangyayari sa'yo? Baka nagugutom ka na or nahihilo ka. Hindi, malaki itlog yan. Hindi. Masakit talaga yung likuran ko tapos yung paa. Ilan taong ka na? 11 ka pa lang, di ba? Hindi ah. Tingnan yung puwet mo. Kadiri! Tinga. Hala, nandumi ng ano niya. Oh. Tandaan ka, baka maano ka dyan, matumba ka. Ano nangyari sa'yo dyan? Ano yun dyan? Bakit ganyan yung tsura mo dyan? Pag naglalakad ka. Parang tinitira sa puwet habang naglalakad na. May tungkod ka na. 13 years old ka pa lang pero may tungkod ka na. Masakit na pa ako. Saan ba? Tulong. Yawa na dyan kay lati. Ako dito. Ha? Isa lang. May loob. Tapos yung likuran. Bakit ang ginawa sa'yo? Wala. Yung paggising ko lang. Ang sakit. Baka sobrang ka dyan. Baka ano ka di ano. Yuck. Hindi pa no. Baka nasobrang Tignan ka kay Jay. Binadyan na kasi kay Jay ba? Bakit kasi natumba ka? Ewan. Napalood ako. baka nasobrang ka ni Jod. Hindi oh. Hindi ka makala. Ba't hindi ka makalakad? Nasobrang siguro to eh. Baka napalo ka. Hindi ah. Hindi mo pinapalo ngayon ni Papa. Love na love ako dun eh. May tungkod ka na, bata ka pa, may tungkod ka na. Sana man bukas wala na to. Putang ina na